So, eto na. Magsa-start na tayo, no? Ito, PvP. 3v3 ang laban namin ngayon. Ito ang PvP ng Elsword, no? So, kahit di ako marunong, hindi ako magaling, no? Pag PvP pa rin ako. Wait. Wait lang. Pa-stable muna ng FPS. And yes, mukhang nag-stable na siya. Pero, oh no. Hello, ano yun? Oh! Stop. Holy shit, what the hell is happening? Okay, medyo stop ang laro natin. Hindi ko alam kung sa PvP to o ano. Pero, what the hell is happening? It's stopping. Ano yan? Magkano na sa PvP or what? Anyway, nabubugbog ako dito ngayon. No, hindi ko alam ginagawa ko. Nahihilo na ako. Fuck. No. Yan sa'yo, yan. Kanya mo yan. Oh no, joke lang, boss. No, hala, ba't yun? Kaya miss. Stop. Ayan. Okay, so may double jump pala ang archer na need more mana. Okay. Sige. Uy. Ano yun? Anyway. Oh fuck. Okay. I'm gonna die. Ito. Uy, ay ito pa. Combo! So ano nga ba? Yung blue team yung kalaban ko. So blue team ako. Hindi ako mabuto. No. I'm gonna die. Wait. Tayo. Combo! Okay, medyo. Okay. Stop siya. Dahil nagsiskill pala, no? Yung data yung reason kung ba't stop. Dahil sa may mga nagsiskill. And wala. May naman ako sa huli. Anyway. Teka. Lalayo muna ako. Medyo magulo ang laban. Stop here. Stop, mamatay na to eh. Uy! Nauna pa ako namatay. Which is not good for our team. And ayun nga, patay na pala ako. So, spectator mode na. Ito si kung ano nangyayari. Pinapanood natin si Kuro-chan. Hindi. Wait. Kuro-chan, go kill them all. Magbaba na HP ni Curse You. Medyo naglalag. I do not know. Ayun nga, Hero Crest. Hinahabol si Curse You trying to escape here. Kuro-chan, ano ginagawa nito? Nagmukha ng mana. Curse You medyo delikado. Pag natamaan siya yung Hero Crest, medyo GG na siya. Pero hindi, mag-long range attack siya. While Hero Crest, hinahabol pa rin si Curse You. Hindi niya matamaan si Curse You. Nako, will someone go down? Pascal, super low HP. Kuro-chan, hinahabol si Pascal. Pascal goes down. Hero Crest na lang mag-isa. And GG. Panalo kami, no? Kahit na matay ako, we still won, no? Wala rewards dito sa free channel. So yun nga ang PvP gameplay ng Elsword Philippines. Published by Garena and developed by KOG.